Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video, test natin ang Clean Matte Liquid Foundation ng Covergirl. So ito siya, parang triangular yung kanyang shape ng bottle and napakatibay ng bottle na to dahil nabagsak ko na siya. Liquid Foundation, Oil Control, Anti-Lution. And ang shade na kinuha ko is 525. Number 525, Buff Beige. 525, Buff Beige. 525, Buff Beige. Na-discuss ko na kasi ibang details and nabasa ko na yung description nito sa end of the video, yung pinaka-final thoughts part ng video. So, yun guys. Ano na ako masasabi dito? Hindi na ako nakapag-time check nga pala. Kasi huling-huli kong ginagawa tong intro na to. Kaya, ayan. Eto na. Nakita nyo na yung pinaka-final na output. So, ayun guys. Di ko na mapahabayin yung intro. Just continue watching para makita nyo yung packaging, swatch, and yung final thoughts. Yung pinaka-detailed description about this product. Yung pinaka... Ang tagal ko kasing tinest. Halos 14 hours? 13 hours lang. 13 hours. In fairness, matagal na rin yun ah. At saka, by the way guys, bumabiyahe ako mula Quezon City to Makati through jeep and MRT. So, talagang natetest natin to. And hindi ako basta-basta yung parang puro sakay-sakay lang. May mga walkathon yan na pangyayari. Ayun guys, so just keep on watching. Para malaman nyo kung sulit ba ang 400 pesos nyo. Kasi 400 pesos ang SRP nito. Not unless sale kayo bumili. So, ayun guys, just keep on watching. Okay guys, so time check muna tayo. Time checks para sa ating tinetest na Covergirl All Matte Foundation ba to? Covergirl Clean Matte.
Ayan, 7:43 na guys, and December 19 na yun. So, itong tinatest natin na Covergirl Clean Matte is 30 ml siya, and yung shade na kinuha ko is 525 Buff Beige. Buff Beige pa yan and medyo maputi siya sa akin. Obviously, nag-oxidize na siya, and mag-ano tayo, tanggalin ko muna tong madumi ng salamin. Nagkasalamin talaga ako, may grado talaga to. Ewan ko kung makikita dyan. Ayan, ayun yung ano, diba? Hindi ko alam kung nakikita ba dyan. Kung yung dumi, ito yung mga nandito. Madumi kasi maraming makeup na na-stock. Kumbaga, nagsiset yung makeup dun. Okay, so, saan nyo mabibili ba to? Saan nyo mabibili? Mabibili nyo to most probably sa mga, department store na available. Landmark, SM Department Store. Maraming branches naman si Covergirl, and medyo sikat na rin naman siya dito sa Philippines. Matagal na rin tong mga nasa drugstore and Watsons and whatsoever. Matagal na sila sa industry dito sa Philippines. Meron din sila sa online shops natin, Shopee and Lazada. Official shop nila mismo yun. Basta under Shopee Mall and Lazada Mall. So, and meron ako dito ang Clean and Clear na oil control blotting film. Binili ko to. 140 plus. Pero ubos na siya. Last pair na to. Tingnan nyo guys. Isa na lang yan. Ay! Dalawa pala. Okay, pero parang hanggang ngayong araw na lang to dahil sa sobrang oiliness. Buildability nitong product na to, nagbi-build up naman siya, pero hindi siya, in terms of coverage, ano lang siya, light to medium coverage lang. Natakpan naman niya yung mga gusto kong takpan, and natakpan din niya yung dark circles ko. In fairness naman, hindi pa nagpapakita yung dark circles ko. For blendability, either sponge or brush, okay naman siya. Parehas yung way of application. Wala akong pine-prefer. Parehas lang, balance lang. Longevity, ayun nga. Hanggang ngayon, meron pa din. Packaging, gusto ko yung packaging. Hindi na kailangan i-box pa. Ito na yun mismo. Medyo mabigat lang siya kasi talagang glass siya, girl. Glass. And medyo matibay naman yung glass. Kasi, nung nag-haul ako, hindi ko alam kung pang ilang part to. Basta, nabili ko to ng 12.12 na sale. And, nung gumagawa ko ng haul video, yung part na ito na yung sinasabi ko, nung hinugot ko siya, girl, nalaglag siya. Nalaglag siya sa sahig, and hindi naman siya, walang basag, walang crack, and hindi na kailangan i-box. Ito yung mga packaging sa likod na may sticker na pwede mong iangat para makita mo yung ingredients or other details for this product. Ayan, naangat siya. Ganyan, no. So, nasa likod yung ingredient, and may contain titanium dioxide and iron oxide. Pero wala akong nababasang paraben. I think paraben-free rin yung Covergirl. And 1 year yung kanyang expiration. 1 year lang. 12 months. Mag-expire na siya upon open. So, simula ngayon, next year, December 19, expired na siya. Natagal din. Designed for oily skin to give a fresh, clean, shine-free face. Kita niyo naman kanina, shine. Super shine ng aking. Ang shiny ng face ko. As in, literal. Hindi siya dahil sa highlight na nilagay ko, pero yung noo ko mismo, sobrang kintab dahil sa oil. Oil-free daw to. Yung mismong formula. Unscented. Truth yung unscented. Won't clog pores. Siguro, non-comedogenic siya. Suitable for sensitive skin. So, yun, 30 ml, yun naman yung normal na kung gano'n yung kadaming amount. Matte finish ba siya? Hindi siya matte finish. Medyo may time. Medyo matagal. Kung hintayin mo siyang mag-set, hindi siya aabot ng 30 minutes at set na siya. Nagiging sticky siya, especially sa katulad kong combination and oily and dry skin. Oily ako sa area na yan. And then yung ilalim yan yung dry part. Usually. Pero depende sa panahon kasi minsan nagiging dry skin din yung T-zone area ko. Na dry siya at the same time nagiging oily siya. May ganung time eh. Weird, diba? Quick drying. Ayun, hindi siya quick drying. Lightweight siya sa face kahit oily na ako. Also, texture and formula. Smooth naman. Wala akong problem. Hindi ako nagkaroon ng problem. Walang dragging effect nung ina-apply ko. Ipa po ngayon sa screen ko ilan yung shade na available para sa ganitong product ng Covergirl. Transfer proof ba siya? I think hindi naman. Not unless kung matte ka talaga, matte pa rin, ganon. Eh, kung nag-oil up na yung face mo, may tendency talagang hindi siya maging waterproof, smudge proof, and transfer proof. Also, smooth naman yung application, and for white cast, meron tong white cast, especially talagang kahit hindi ko na i-testing ng may flash or wala. Based dun sa nakita ko kanina hanggang tanghali, maputi pa din siya, hindi dahil dun sa shade eh. Kasi kung mag-oxidize siya, medyo mabilis lang dapat ang oxidation process eh. Basta may iba yung dating ng may white cast ka, ganun.
Nag-oxidize naman siya. Kita nyo naman, pantay na yung leeg at mukha ko. Kasi kanina maputi yan, diba? Tsaka nagtataka ako, buff beige na to, buff beige. Pero maputi pa rin. Kahit dito sa bottle, maputi pa rin yung itsura. Parang mali yung naming convention. Pero so far, so good pa rin naman ako. Parang normal day of foundation lang. Siguro, mas okay kung medyo mas darker yung kinuha ko shade. Mali lang yung term. Kasi ang mahirap bumili ng foundation online. Siyempre, 11-11 at saka 12-12 sale. Mas madaming sale online. Kaya doon ako bumibili. Tsaka mas mura talaga bumili pag online. Tapos may mga free shipping voucher pa. Minsan, yung ibang shops nag-offer talaga ng free shipping. Online is life. Isang blotting sheet lang ako. And for oil control, in fairness, believe na ako sa mga isang blotting sheet lang ng Clean and Clear. Kasi makapal yung blotting sheet ng Clean and Clear. Ang dati kong gamit na blotting sheet is yung kay Finesse. Yung 50 pesos lang. Tapos, sobrang nipis ng mga sheets. Sobra. Ito, makapal na siya. Tsaka hindi siya yung basta-basta napuputol. Matibay ang mga blotting sheet ng Clean and Clear. Baka naman, Clean and Clear. Charot. Isa na lang. Hanggang bukas na lang to. Para sa wear test ko bukas. Sa Lazada ko to binili. So, punta tayo kay Lazada. 199 pesos lang ang kuha ko dito. 200 pesos lang. To think. Mahal kasi yung mga products ng Covergirl. Usually. Yeah. 400 pesos siya sa sa Lazada. Napakabagal ng PLDT, Diyos ko. Ang bagal ng PLDT and mahina yung signal dito. Yung mga ganito, mga bagong bahay usually or mga made in semento talaga ng mga walls, sobrang hina ng signal. Pero nakalagay na dito yung price, 399 pesos yung original price. Yung talagang SRP ng product na to. 400 pesos. Medyo mahal siya. Ayan, lobas na. Ayan. 399 pesos and dito, base dito, 6 shades available. At ang darkest na nakalagay is, siguro dapat soft honey ako. Yan yung sumunod na dark or creamy natural. Ayun guys, so hindi ko na papahabain yung video. All in all, ang laki ng tinipid ko kapag sale ako bumibili. Saya-saya, diba? 199 pesos lang ang kuha ko sa kanya. 50% off kasi nung bumili ako, ang dami kong pinili sa Covergirl. Kasi minsan lang sila Ayan guys, so if ever may gusto kayong product na review, just comment down below. Also check my social media accounts doon sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So see you in my next video. Bye!